to? Yun ang hindi ko alam. Kaya but, I tried my best para sa mukbang na to. So, what are we going to do now? Let's go now! Sarap. Itong fried rice. Malayo ka na. Saka ako gan. Pag kumakain ako, especially pag rice, after nun, kailangan may drink ako. Like, ako nga nagkanda ako coffee. Saka mahilig ako sa ano, sa hot drinks. Hindi ko anong maubos ko. Ang dami. Actually, hindi ako masyadong kumakain ng rice, pero dahil mag-mukbang ako, so, try ko. Pag oily things ang oily yung kinakain ko. I mean, hot drinks talaga. And fried rice is medyo oily. Yummy yung fried rice. Ayun. So, habang kumakain ako, magsasalita ako. Kasi kung hindi ako magsasalita, baka hindi ko maubos to. Bago ako mag-start ng white tea, may friend ako na grabe yung sabi niya sa akin dati. Actually, dati hindi ko siya pinapansin. I mean, sige, ganun lang ako. Tapos, last year, I guess, parang nainganyo na ako. So, ang nangyari nun, ewan ko kung paano ba. Basta na ano ko na lang na nasa white na ako. I mean, kasi dati, ang hilig ko talaga sa K-drama. Totoo, napupuyat ako sa K-drama. Minsan pag episodes kasi siya, minsan pag gusto ko siyang tapusin kahit nasa 16 episodes siya, tas nasa 10 pa lang ako. Diyos ko, tinatapos ko yan. Hanggang madaling araw, wala akong tulog. So, ang nangyayari niyan, nagiging zombie ako. Zombie. Ayun. Malapit ko nang maubos yung fried rice. Pero may nakapila pa. Ang dami niya ito sa totoo lang. Sorry. So dahil ng mukbang, well, let's try. If we can finish. Almost done. Sarap. Ayun. Tapos na. Pero hindi ko alam dito sana. Sarap noodles ko. Maubos ko ba ito or what?
Okay. Finally, I'm done with the rice. Ayun. So, lagay ko sa gilid. Ayun na. Next. Taran! Indomie. Mas nasanay na ako sa Indomie kaysa sa sa pancit canton sa Pilipinas. Kaya may vegetable to. Kasi mahilig ako. Is vegetables cabbage. Yan, yun naman. Siguro ngayon lang ulit ako kakain nito. Kasi not good pag lagi. So, few months. Nag-stop ako kumain ng ganito. But last time, sobrang gusto ko to. Gusto ko everyday ko siya kinakain. Manghang. Dami. Ang anghang. Pag kumakain ako ng ramen, so ganito. Hila-hila. Tsaray. Ganun. Alam mo guys, yung iba, kumakain sila, may tunog. Yung, ano na. May ganon. Na sound. Grabe, kakayanan ko ba ito? Alam ko kaya kong ubusin to. Pero ang sakit na ng tiyan ko. Pwede lang. Ito lang tayo. Lapit ko nang maubos. Konti pa. Konting push pa.
lang guys. Tapos na. At last, success ang pagmumukbang ko na to. Ubus na. Charan! Diba? Ayun guys. So, ayun. Ang sakit na ang dami ko. Sobrang sakit na ang dami ko sa totoo lang. So, ayun guys. Yung mukbang session ko. Maraming salamat sa pagnood nyo. At if you do like it, if you do like my video, please like and subscribe on my channel. And guys, don't forget to click the bell button so you'll be able to updated on my next video. Thank you, Lord. Excuse me. Ayun guys. Grabe. I need to drink. Ayun guys, maraming salamat.